Alam niyo mga kapatid, yung mga Smartmatic at saka yung Kumilik, napakalaking corruption yan. Yun ang pinakamalaking icon sa Pilipinas. Kumbaga, lahat ba control niya? Yung mga smart, no? Mga smart, no? Mga sun, mga lahat ng mga internet connection. Control niya at saka ibig kasi yung mga senador magbigay ng napakalaking pera, milyon-milyones. Kung totoo yung magbigay ng bawat isa, example, 200 million, no? So bigyan lang yan dati ng ABS-CBN na bigyan niya ng 50 million, wala na. So, yung Kumilik, napakalaking corruption yan, hindi nyo alam. Napakalaki, grabe, sobra super. Hindi nyo lang alam. Pero ako, na-analyze ko na yun sila ang nagbigay buhay sa mga patay. Yun ang totoo. Hindi natin ma-blame ang bawat isa na magsabi na, kasi sa totoo lang, no? Ngayon, dati, no, si Bongbong Marcos, no, siya yung nag-complain na dinaya siya. Ngayon, pag-repeat, pagbaga inulit yung mga baluta, si Bongbong raw yung nagdadaya. So yung ibig sabihin, yung first pa lang doon sa Smartmatic, mali na yun. Nakuha nyo? So ang ibig ko sabihin, yung mga baluta may mga problema daw pero walang question. So napakahirap intindihin yung mga sinasabi ko, pero maintindihan nyo pagdating ng panahon. So para sa akin, iabulis na yung Kumilik at saka yung Smartmatic. Walang kwenta talaga, kasi kung ganyan yung sistema, opinion ko lang to lahat, ha. Wag naman ninyong masama. Kasi kung ganyan yung sistema, yung presidente natin gusto natin tapos i-impeach lang, so maghiwalay-hiwalay na lang tayo. So kung ganyan, sa Mindanao may presidente, so sa Visayas may presidente, sa Luzon may presidente, kasi ang mag-impeach taga Manila lang eh. Yung mga botar ng mga Mindanao wala. So yung ibig ko sabihin, para hindi magkawatak-watak, maganda yung sistema natin. Yun nga eh. Yung Smartmatic, napakalaking ano yan, corrupt. Yun ang totoo. At saka yung Kumilik, wala. Basta sila, control nila lahat yung mga communication. So, lahat control nila. So, ngayong election, kung nandyan pa sila, wala na. Iba-iba na lang yung presidente, mas maganda siguro. Kasi sa ibang, kung ganyan yung sistema, walang kwenta. Walang kwenta. So, work muna ako kasi tumaas yung dugo ko dahil sa walang kwentang Kumilik, wala saka Smartmatic.